Magandang araw sa inyo mga kahabit. Isa na namang adventure ride ang ginawa ng ating mga bikers, Team LD. Ngayon, punta sila sa Arayat, Pampanga. Umalis sila ng alas 4 ng madaling araw at ang estimated time of arrival nila sa Arayat is alas 6 ng umaga. Binaybay nila ang kabahan ng Arayat mula Palit, San Simon, San Luis, Candaba at tungong Arayat. Sobrang lamig ng panahon at that time kaya napakasarap mag-bike. Dahil sa sobrang lamig, inapahinto muna sila sa crossing ng bayan ng San Luis. Larga na ulit mga Team Healthy. At this moment, ay nasa kahabaan na sila ng Arayat ng Candaba. Marami nga palang pwedeng puntahan sa Mount Arayat. Nandiyan ang Mount Arayat National Park sa may San Juan Banyo, Gintong Pakpak, Balete Dam, at ang banal na bundok sa Magalang Pampanga. Pero ang destinasyon ng Team Healthy ngayon ay ang Pampanga Dam at Treehouse Bike Park. Selfie pictorial muna siyempre sa mga dadaan ng attraction sa daan. Yun lang, muntik pang di makadaan ng ating mga bikers dahil may nakaharang sa daan. Buti na lang nakalusot. Bạn làm video cái nhiều vậy nó.
Maganda ng picture na lang. Balik gilid ang motor mo, ah. Gilid yung motor. Ano? Gilid yung motor. Gawin? Saan to? Saan to, miss? Saan? Lugar? Ang picture yan, ma-video yan man. Picture muna ulit mga ka-healthy. Next destination ay ang Treehouse Bike Park. Bago tuloy ang bumaba, nagpicturan muna sila sa batuhan malapit sa daan. Dream, believe, survive. Yes. Ano? Ano? Champion? Ha? Dahil masigan. O sige, lusong! Uy, muna ako. Well, that's it. Hanggang dito na lang ang adventure ride ng grupo sa Arayat, Pampanga. Sana'y nag-enjoy kayo sa panonood sa amin. Kita-kits tayo sa susunod na ride ng Team Healthy. Bye!